loto at wala silang pagkakakitaan? Well, sa ngayon, wala. So nga sila, yung mga 60,000 na apektadong nagpapataya sa loto. Hindi naman siguro. I'm sure yun namang mga naapektuhan. Hindi naman sila ganun kahirap. Marami naman silang kinita during those times they were operating. So I'm sure meron silang pondo So, hindi naman to kaya sila, live by. hindi kaya sila ma-encourage na pansamantala ay mag-shift muna sa weteng, sa masyaw. Illegal yun eh. Baka lalong may problema sila kung pumasok sila ron. Yun nga sir, ilang dekada ng may operasyon ng masyaw sa Kaweteng, pero we cannot deny the fact na wala pa rin talagang nagagawa na eventually ay tuloy mapahinto yung operasyon ng weteng at ng even ng masyaw. Ang mahalaga, yung katiwalian na naganap, maihinto. Kailangan kumisan meron tayong sakripisyong ibibigay para sa kabutihan ng pangkalahatan. Sir, last point. Ang corruption sa PCSO, hindi ba doon sa mismong nasa higher ups at hindi naman nasa baba? Si bagong head ang humingi ng tulong kay Presidente upang masugpo ang korupsyon dito sa ahensya, kasama na yung mga major players, ang mga participants.